try ta og MT-09. Nakatry na ko sa una og XSR 900 pero I'm guessing na same lang ni sila. One thing I really miss sa kuan sa aning platform sa CP3 sa Yamaha is ang iyahang quick shift ug auto blip. Grabe ka smooth. Maning murag pinaka smooth na ko na try sa una, or like mo ning pinaka smooth na ko na try sa tanan. Okay, nag-switch bikes with tanan. Si Mojo nasa 25R, si katong 25R kay nasa MT-03, ug si Mojo si Sir JCT nasa 07. Oh my god, baka miss ko ang ano bay. Yun ako ang quick shift ko to, auto blip, downset na ba? Oh my god, what do you delay ba? Medyo taas ang kuhan, taas ang pagkutsa sir, taasan ko sa side mirror. Oh my god, music to my ears. Ang sarap. Guys,
na.